sa Filipina nakalundiin sa kantong sa Hilton. Ya, ipasasyonan sa atin sa minabalik nila. Yung na, ito namin sa gano'n, nasa kamispanite, kung nakumbekto pa pasasyan. Saan sa mga tamino, isang patin ng mga sa tuloy yung sopa, tawag na ulit ng pinagulot. Yung sa salo, kahit sa taksiban, yung sinin sopa, ay manus. Yung kami na neto na panyasing dami kong konfito, ano yung sinuganin sa tuloy. Amen. Okay, kung naman siya at sabi yung mga sa yung kain, kung kala sa tanong daw nga sa iyo, naisya yung sinira na palinto pa ng daw takin. Amen. Pinagkas ko na ito yung nagtitong tagahin ko lang siya nung nagsabi ka ng gamit ko niyo. Di mo na papasiyalan. Kahit ka mamahal yung kapasa ko na siya. Sabi mo mahal yung ako siya kahit yung na siya. So pa, yung pumula yung awin mo kung kalo ang nakailan. So pa naman, ang nagtitik pa. Kaya nga si Pate. No, dahil pa nasunod ang nagda. So pa, piyasa, tilaw. Kung sila siya mo na, titigil na. Kagawin. Sinsun, at dito sa tisun. Alam mo, ano sa dito, isituakin. So pa, sila mo, tinggal sa kamsinan. Hindi ka sa atin, tumama. Yan po, habi at pagdate, sumartiyak. Alam nasa siya doon na sinun ng dahil ang makakontesihan kung nasabi ko at sabi ang sisipli pa na mainit hindi kayo ng sinisipil yan lahat na kagati kisa sinuan siya ang apa sa mga dere ang mga tesiko penguin panang mengutiama ni hanikian yung gamit pa sa kinena to pari hanikian tidak ada kemungkinan yang bersebab kasi cuma dahil tulong kasi ito kung kasyat sila Malaysia sa Malaysia ay hindi atong China lambi tapi kaya teknologi atong panito pa o hindi kung kayo yung tugod sa nakamrating dahil tanong sa lain kalaan natin siya kung sa pagkakasing already kaya kifuray yakasyan dahil kung haman sa anong sa nang pili siya tayo na piyatumo ayaw natin kung kaswal doon na mamukit sa tiyo yung kanyang kumukinap Sinabang sa ilong nila kapwa, isog nila, isog nila, ito, Amen.